Yo, what's up? What's up? What's up? What's up? So, bigla ang lakad, Kuya Edmond. Buhay ng gangsta. Sa edad ko 14 years old, tinagap ko 30 second massacre, matay blindfold. Bigla nagyaya pumunta ng Dubai Creek. Walk trip. Wait. Ayusin ito. Fit, ate baby. Ako'y nagmahal ng todo, pero ako'y di loko. Oops. Namatay pa nga. Hanggang sa mo pa sa vlog yung pagpatay. Much later. So, Kuya Edmond, kwento ka naman about dito sa Dubai. Ang alamat ng Dubai, yan ang galing sa Dubai. Sino bang kauna-una ang Pilipinong pumunta sa Dubai? Kilala ko yan, si Muhammad. Dahil halos lahat ang pangalan nila dito, Muhammad. Sino ang kauna-una ang OFW dito sa Dubai? Si Muhammad. Muhammad pa din. Marami sila rito. Si Ate Baby. Ate Baby, kamusta naman ang 10 years na pag-stay mo dito sa Dubai? 10 years talaga. So, Pero basta it's nice. Saan ka sa Pinas? Tabato. Shout out, Cotabato. Many tic-tacs later. This is it. Dubai Creek. Grabe pala mag-vlog, no? Sakit sa paa. Pagsang ka pa. Kakapaldos pa ako, tol. oh, vintage yun, mas malinaw. Vintage yan, no? Ano? Parang aparador lang. Ayun na. Magkano daw? 60? Oh, Oh, 60 lang, nasa Pinas ka na. Ayaw mo pa. ayaw mo din. Ayaw gusto mo. Ayaw pa mo. Roro, gusto mo tawid tayo dyan? Wala ka naman tawid dyan. Pagkakita yan, makakatawid tayo dyan. Kaya palang di makapunta ng Dubai Ano mo. yun eh? Tawid na ako. Sige, dun. Dun, ate. Game. Meron dyan dati. Pawis. Kilikili. Tindi ng pawis ko. Ito bang meron dito? Kaya ano bang kwento nitong Dubai Creek? Ano bang kwento ng Dubai Creek? Ano yan eh, ganito yan eh. Minsan, in Dubai, napunta sa akin. Creek, di ba, Eskinita? Ha? Di man siya, di man siya Eskinita, part 2. Sa kanya lang yun. Creek is Eskinita. Sariling version yun. Oh my God. Ang Di ba creek, ilog yan. Ilog Okay. na maliit. Tawiran yan. Ha? Alam niyo na. Marami. Creek. Creek is Skinita, ha? Search maliit, nyo. maliit. I mean, maliit. Ilog. Daming Yun yung alam. mga- Taga-saan ka? Cotabato. Ako sa'yo. Iwasan niyo yung lugar na ito. Iwasan niyo. Sorry. Tara na nga. Hindi, pag-explain muna natin. Oh, sige. Explain. Ano explain ko? Creek Eskinita. Bigyan ng 10 puntos pa para kay ate. Panalo. Much
later. So, saan tayo? Saan? Tanong pa ako, magkakapantas na talaga. Mas. Mali. Yung kapunta natin, yung mga kainan dito ng matibang No. lain. Ano lahat? Nepali. Nepali. Chinese. Nepali. Kasama ko, Nepali, Pakistani, Japanese. Mga ba itong Japanese? Hindi ah. Ano naman ang mga pataba rito? Ihi, tahi. Nakakita ko isang beses. Dito ba yun? Ay, hindi, dun sa kabilang ano. Ano kuya, umaga ah. Oh. Ewan ko anong lahi yun. Basta Wala naman. sinusundan ko siya kuya, naghanap ako ng exit sa ano. Park kasi. Sinusundan ko, nasa likod niya lang ako. Biglang pumunta sa ano, sa mataas na damuhan. Biglang inubad yung ano, pantalo. Puto tumakay bigla. Ayun yung mga ganyan suot. Katiri ang puto. Akala ko ano, daanan ng exit. Biglang tumakay, gago. Many tic-tacs later. Kakain? Talaga ba? Saan ka sa Nepal? Malay ko. Wala akong alam na script doon. Oh my God. Go na oh! Bala Go na. Wala na. Stop tuloy ulit tayo. Yoro! So guys, Jollibee McDo daw, sabi ni Nepali. Wala daw kasing Jollibee dun sa Nepal. Kaya gusto niya daw i-try. Filipino food. Much later. Tagaktak yung pawis ko eh. Ano? Sino nag-ray? Lipat daw ng Jollibee kasi. Dito sa UAE, bihira. Gusto pala ang rice dito. Alam mo mga sexy cat ang tawag. Madami akong kilala dito. Hindi ka na napagbigyan galit. Magaganda. Sexy. Hindi naman lahat mataba. Sa tingin mo tama ka? Eh, tama ka pala eh. Galit ka pa. Tama mo. So, nandito na kami guys. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Kung saan bida ang saya. Dito tayo, kung saan bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Bida ang saya. Dito lahat. Nakakayain sa off yun. Stop me. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Dito tayo, kung saan bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Bida ang saya. Wala akong gana. Tinatamad ka pa, no? Ilang rice? Dalawa nga lang.